Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, wala sakit araw-araw. Magpalang hapon po sa inyo lahat. Sa mga mahilig po dyan na mag-comment po o mag-comment lamang po kayo at isa-chat ko po kayo at kung mag-call po kayo ay sana po ay palagi po kayong magpursige magdasal sa araw-araw. Ituloy-tuloy nyo naman po kung may devotion po kayo o nagdadasal po kayo. Ituloy-tuloy nyo lamang po. Kung naiinumpisan nyo po, huwag nyo pang ikon po. At kung halimbawa po may busy po kayo na halimbawa na inaantok po kayo o hindi sa pag-ano po, ay masabi ko lang po sa inyo ngayon po, halimbawa po nagdarasal po kayo, inaantok po at medyo masama ang pakiramdam niyo po, ang gawin niyo po ay humingi po kayo ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na magsabi lang po kayo sa Kanya na Ama, na sana baka sa susunod pong pwede po akong kasi kayo na ang bahalang maggagabay po sa akin na po, hindi ko po kasi parang masama ang pakiramdam ko o inaantok po kayo o anong po man dyan, may busy po kayo, kung may ginagawa po kayo importante, humingi lamang po kayo ng basbasa ama gabay na sabihin nyo talaga na nasa puso't isipan nyo po na hindi po nyo kaya. Halimbawa po, kasi karamihan po nagdarasal talagang na umpisan po nila magdasal ay hindi po nila kayang maatim na magpalipas po, kasi kasabihan nila po, kasabihan ng mga tao na magagaling po ay pag halimbawa tawag dito, lumampas ka ng isang araw o hindi ka nakapagdasal ng isang araw, nagpatla ka, tawag dito, po ay ibig sabihin hindi nagagana. Hindi ako maniwala dyan na sa kasabihan nila. Kung talagang di mo kaya, ay ang Diyos nakakaintindi yan. Ang Diyos nakakaunawa, nakakaintindi. Magsabi ka lang sa Kanya kung ano po yung nasa puso isipan mo. Magsabi ka kung halimbawa may gagawin ka importante. Halimbawa kung di sa pag-ano po ay halimbawa may namatay na kamag-anak mo o o kapatid mo o pamilya mo, hindi ka makapursige magdasal po yan. Kung kaya mo ng 4 na araw na halimbawa ikukuan po, hindi mo makapagdasal kasi nakapokus ka sa po, hindi ka makakonsentrate po sa pagdarasal po. Kaya ang gawin nyo lamang po ay magsabi sa Diyos ng makapangyarihan sa lahat. Alam niya po yan. Basta ang pagdarasal po ay may masiding nais po na talagang bukal sa puso mo, tutulungan ka po ng Diyos ng makapangyarihan. Karamihan po dito sa atin, hindi sa pag-ano po, dami kasing pupunta sa akin na ganyan na problema nila, na hindi po nakakapandar po ng orasyon kasi kompleto naman po sila, hindi po sila kasi pag yung nagdarasal po sila ay hindi po sila nagpupursigi na nagdarasal po sila ng pudir, bakod, balabal, pundo, kung ano po yung mga ginadasal nila, hindi naman po sila parang nag-alangan po sila na po na dapat po dito ay focus ka sa sarili mo at tiwala sa sarili at isa po umingi ka ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para gabayan ka. At ang the best po yun ng pagpandar ng orasyon po ay yung maghumingi ka ng tawad sa Kanya, ang Diyos Ama, para kumasi sa iyo ang orasyon na yung gagamitin po. Number 1 po yan na pampaandar po ng orasyon po yung maglinis ka sarili mo muna. Hindi yung maglinis ka na maligo o maglamos, hindi po yun. Sabi pa nila bago ka umarap sa altar o sa maligo ka muna, magbihis ka na maganda. Hindi po yung ang Diyos dyan. Ang Diyos po, basta umarap ka sa Kanya na tapos puso ka na nanalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, kahit ano po yung itsura mo, kahit marumi ka dyan, tatanggapin ka ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat.
Wala po sa Biblia po yung ganyan na yung magbibihis ka na manalangin ka, maligo o mapabango bago ka umarap sa Diyos. Wala po yan. Ang Diyos po, bukal sa puso mo ang panalangin sa Kanya at tatanggapin ka niya kahit ano po yung itsura mo. Tandaan niyo po yung sinabi ko, kahit ano pong itsura mo, basta nasa bukal sa puso mo ang pagdarasal sa Kanya, tatanggapin ka niya kahit anong oras po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po naintindihan po yung ibig kong sabihin. At kung may nagpupudir po kayo, gusto niyo po talaga manggamot, tanggalin po niyo yung mga lahat po yung mga nagawang kasalanan. Magsisi po kayo sarili at panalangin ng tama po. Kaya dapat po yung malaman po na Hiwagan ng Pangasinan po, ituturo ko po marami pong hindi naniwala po na ipinagkakalob ko po. Pero Diyos na po ang nakakaalam yan. Kung nasa sa kanila na yan, kung talagang ayaw nila, wala akong magagawa. Pero panalangin ko sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na sana po ay magtiwala sila sa akin at maniwala sila na aking binabagi po ay galing sa Ama, na Diyos na makapangyarihan sa lahat ng gagawa po ng at tutulungan po ako ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Igagawa po ako ng paraan para makaangat sa taas po. Ang Diyos kasi pag di pa kahit na umarap ka sa Kanya, ay kahit di mo na sabihin po yung mga inaasam-asam mo na panalangin o paghiling po, alam na yan Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At ang ayaw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat yung kung nanalangin ka sa araw-araw ay marami kang sinasabi na paulit-ulit po. Ayaw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kahit di mo na sabihin po, kahit isang bisis mo lang sabihin, alam niya po yung kinakailangan mo sa buhay. At hinarap mo na halimbawa ay nakon ka, alam ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kung ang gawin mo na lamang po, itaos puso mong isa po sa isipan mo, natagos hanggang buto mo ang pagdarasal sa Kanya para ang gustong gusto ng Ama na pakakaluban ka ng iyong ninanais po, na kailangan po. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga nangangailangan po. Maraming salamat po. Ang ibabagi ko po ngayon sa inyo ay magbabagi ako po ng 2 orasyon na sa inyo pang alis ng malas at sa sugal po. Kasi may nag-request po na pang alis ng malas at sa sugal po, kaya dinoble ko na po para makunala po. Sa may nag-request po, maraming salamat sa iyo, nag-request ka ng ganito. Ipakakalog ko po sa inyo para may makakukuha po kayo. Ito po ay magagamit po yung sugal kahit na sa baraha, kahit na sa waiting, sa luto, pwede ito. Basta usalin nyo po lang po ulit-ulit bago po kayo tumaya. Sa pangalis ng malas po, ipo sa iyong palad at iikot o ilipat ang kamay sa iyong ulo, usalin sa isip lamang po ito. Narito po ang orasyon sa pangalis ng malas. Usalin po ng 3 beses po. Awaros, awaros, awaros. At ipo sa iyong palad, ipo dito sa palad at iikot o ilipat sa kamay sa iyong ulo, usalin sa isip lamang po. Ito naman po yung orasyon para manalo sa luto o kaya sa anong klaseng sugal po. Yuti Igo Binsiri. 3 beses po. Yuti Igo Binsiri. Yuti Igo Binsiri. Usalin sa isip namang po ng 3 beses habang tumataya sa luto o kahit anong klaseng sugal. Kung gusto po niyo pong habang magsusugal ng baraha, usalin habang nagsusugal po. At makakamtan niyo po ang bisa po ng kapangyarihan ng kahit anong uri ng sugal po. Ito po yung napaka-importante rin po ito, ang orasyon ng pangalis. At may
sikreto ko po akong ipagkakalob sa inyo. Kung talagang gusto nyo po talagang matanggal yung malas sa inyong buhay, kahit di po kayo marunong magpunpo ng orasyon, pakakalob ko po sa inyo para may magagamit po kayo. Alam nyo po yung kamyas po. Ang kamyas po, napaka-importante rin po yan, kamyas. Kumuha ko po kayo ng dahon ng kamyas. Dami-damihan po ninyo at ilaga po nyo yun. Pagkatapos nyo ilaga, kumuha po kayo ng isang dakot na asin, ilagay po nyo dun sa pinaglagaan nyo. Dami nyo ilaga nyo kasi ipampaligo po ninyo yun. Sa umaga, ipaligo po nyo yun sa umaga. Kahit na gawin nyo po ng 3 times a week po yun. Yung 3 times sa isang linggo, gawin po yun. Matatanggal po ang malas sa buhay po ninyo. Napakabisa po yung dahon ng kamyas. Ilaga lamang po yun at ipampaligo po. Palamigin at ipapaligo. Huwag nyong ipaligo na mainit. Palamigin nyo muna, tapos lagyan nyo na po isang dakot na asin, yung kunti lang parang kurot, nilagay nyo. Tapos kung gusto nyo pong mas lalo lumakas po yung ganun pong pamamaraan po, kahit na magdasal po lamang po kayo ng isang Ama Namin at luwalhati, tapos po yung pakrus sa yung malamig na pampaligo po nyo na inilagan yung dahon ng kamyas po, po nyo doon, tapos ipaligo po nyo agad. Wala pong mangkukan po, mas lalo po kikinis po yung balat nyo po at mawawala po yung malas po ninyo. Maganda po yan sa katawan po yung kamyas po. Marami magagamot po ng kamyas at matanggal pa ng malas po. Kaya sana po naintindihan po yung aking paliwanag. Sana po wag po kayo makalimut pong mag-subscribe, mag-like and share, at paki-follow na rin po ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat at ipagkakalob ko sa iyo ang siksik, dikdik at umapo na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa pag-unawa at pagmamahal niyo sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po.